Falsis versus Chris Aquino, pambabastusan issue. Ngayon, Dad, recently, nag-headline sa news, ang isang very anti-Duterte lawyer na si Jesus Falsis ay nasuspend ng 1 year from practicing law. At ang dahilan daw nito ay kasi he has conduct unbecoming of a lawyer. Ngayon, ang nangyari daw or ang punot dulo nito is back in 2018-2019, ang kanyang kapatid ay parang isang assistant daw ni Chris Aquino. At nung naging assistant siya ni Chris Aquino, parang inaccuse daw ni Chris Aquino ang kanyang kapatid for qualified theft. Sinasabi ni Chris Aquino sa online na basically itong Falsis brother ay ginamit ang kanyang credit card para sa mga unqualified transactions amounting into millions of pesos, kaya nagagalit si Chris Aquino at parang sinisiraan daw niya yung kapatid ni Attorney Falsis. So, si Attorney Falsis, dahil syempre siya ay isang brother at gusto niyang protektahan ng kanyang younger brother, nag-post rin siya na parang nagagalit siya sa mga Aquino supporters at kay Chris Aquino kasi sinasabi niya na actually, si Chris nga ang parang bad guy sa scenario nito kasi si Chris daw, tinatakutan daw niya sila na parang papapatayin daw niya sila, etc. Ganun. So sa kanyang mga kanyang mga Twitter posts, basically sinasabi ni Attorney Falsis na parang mga FU daw sa mga naniniwala kay Chris Aquino, marami siyang mga sinabing masama. So ang isang manager naman ni Chris Aquino, nainis doon sa mga post ni Attorney Falsis, kaya nag-file siya sa IBP or Integrated Bar of the Philippines para makasuhan si Attorney Falsis kasi yung conduct niya, hindi daw tama yun para sa isang lawyer. So, ang nangyari ngayon, nahatulan siya ng 1-year suspension. Anong naisip mo dito, Dad? Well, una, tingnan natin yung pagsuspende sa kanyang lisensya bilang abogado, no? Kasi merong tinatawag tayong Code of Professional Responsibility ang mga lawyers, no? I think at Article 4 yung kanya na-violate doon, no? Yung tinatawag natin parang unbecoming of a professional, no? So, yun ang issue kasi dito, no? Yung mga sinabi niya, tapos may ginamit pa siyang salitang FU, no? So, yun ang pinaka-critical point of view kasi dito, no? So, number 2 naman, yung sinasabi nating hidwaan nila, nagamot na to sa pagkakaalam ko, no? Kasi nga una, na-dismiss yung kaso ni Chris Aquino laban yung sa kapatid kasi nga yung sinasabi nga naman ng husgado that time na yung credit card na ginamit niya nasa pangalan nung kapatid nga ni Falsis, no? So tapos at the same time hindi nga walang sapat na ebidensya para sabihin na ginamit niya yung pera ni Chris. Pero ang issue ito tapos na to, nagkasundo na sila, na-dismiss na yung kaso at mukhang tumahimik. Na kaya lang siyempre itong reklamong ito for against Attorney Falsis, siyempre talagang na-desisyonan ngayon lamang ng Supreme Court, no? Kaya siya naparusahan ng 1-year suspension ng kanyang pagiging abogado, no? Ang pangatlong issue naman kasi dito, sinasabi natin, lessons to learn ito, no? Kung ikaw si Attorney Falsis o kayo isa sa mga taong kumbaga na insulto o na pagbintangan, kinakailangan maging mahinahon kayo kasi merong tamang paraan ng pagpapaliwanag sa mga issues, no? Kasi pagka naging padalos-dalos tayo, nakapagsalita tayo na hindi maganda sa kapwa, talagang lalaki yung problema. Instead na malutas yung problema, lalo lamang lumalaki yung apoy. Kaya dapat ang lesson natin dito, pag may mga ganyang hidwaan, dapat ang tama nating sasabihin ay yung mga tama lamang na mga statements at hintayin natin na magkaroon ng mas malamig na pagkakaunawaan para nang sa ganun maayos natin lahat at magamot natin itong mga ganitong hidwaan. So kung titingnan kasi natin, nasa Biblia din yan, no? Merong kasabihan niya sa Psalms, no? Sinasabi nga nila a word fitly spoken, no? Yung salitang tamang sinabi, parang apples in settings of silver, no? So ibig sabihin, pagka maganda yung sinasabi mo at maayos yung sinasabi mo, parang ginto ito, no? Na pinapahalagahan, no? So sinasabi nga, meron pang isang kasabihan, no? Gracious words, no? Sinasabi nga na gracious words, yung magandang pananalita at maayos na pananalita can soften a heart, no? Pwedeng palambutin, no? Or can increase persuasiveness. Yung lalo mong nakukumbisi yung mga tao na pakinggan ka kaysa yung ganyan nagmumura, kaya tuloy nagkaroon ng ganitong mga klaseng kumbaga mga paratang o parusa na kanyang dinadanas ngayon. Ngayon naman, Dad, ang sinasabi ng mga ibang netizens, bakit ganun? Isang pangkaraniwang tao, abogado siya pero normal siyang tao, hindi siya nakaupo sa gobyerno, si Attorney Falsis, nabigyan siya ng parusa ng Supreme Court na masuspende. Pero sinasabi ng mga netizens, pero napakarami mga opisyal sa gobyerno, ang dami-daming sinasabi mga mali na pagmumura, na mga kamanyakan, mga green jokes tuwing mga rally nila o nagsispeech sila sa mga kanilang taong bayan mula probinsya hanggang NCR.
na nagba-viral. Nagsasabi sila ng mga kamanyakan o ng mga immoral speeches, pagmumura, nilalait nila yung kanilang mga kalaban sa politika, talagang slanderous na talaga. Sinasabi nila, bakit yung mga yun hindi napaparusahan? So that, i-enlighten mo nga yung ating mga kabayan. Ano ba pinagkaiba ng taong nakaupo? Bakit sila ay parang tinatrato na mga holy cow? May kaya nga kinakanta sa mga rally, di ba? Ikaw na nakaupo, subukan mo naman tumayo kasi parang iba yung ano nila, yung mundo nila. Pero pag pangkaraniwang tao, lahat ng mga parusa, lahat ng mga malimo, talagang didiin ka ng gobyerno. Pero pag nakaupo, parang may exempted, parang silang dean's list. So that pwede paliwanag mo sa ating kabayan yung mga katotohanan at realidad ng buhay na ito. Kasi maraming netizens na nagtataka, ano ba yung realidad? Yung katulad yan, no, may binanggit siya, kung di ako nagkakamali, no, sinasabi niya bakit si Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte, marami rin sinabing hindi maganda sa telebisyon at sa kung saan-saan pa, pero hindi siya kinasuhan o hindi siya sinuspindi sa pagiging abogada. No? So yun ang kanyang katanungan din. No? Kasi maraming issue kasi diyan, hindi lamang siya, no? Marami pa ibang dating mga nakaupo rin na nasa gobyerno na nakakalusot din sa mga ganyan. Kasi nga, issue number 1 diyan, may nagreklamo ba? Yun ang point kasi dito. No? So kung may nagreklamo, siyempre, saka lamang tatalakayin niya ng Korte Suprema. Kung wala nagrereklamo, siyempre, hindi talaga matatalakayan. Kaya naman walang nagrereklamo pag nakaupo kasi iba natatakot magreklamo. So yun ang una doon. No? Pangalawa, minsan naman kahit na may magreklamo, dinidelay o pinapatagal kasi nga kaibigan nila, kakilala nila. Kasi wag natin kakalimutan, ang mga husgado na nakaupo sa Korte Suprema, kadalasan yan, lahat yan political appointee. Kaya kung nasabing political appointee, kasi hindi ka naman magiging Supreme Court Justice na hindi ka pinili ng Pangulo. Kasi hindi ka naman mauupo dyan kung hindi ka pinili ng Pangulo nakaupo ng pagkakataon na yun. So yung mga nakaupo, kadalasan, kakilala ng Pangulo, kaibigan ng Pangulo, o may kakilala sila na kaibigan-kaibigan. So magkakakilala. So nagkakaroon ng tinatawag nating kahiyaan, nahihiya. Sinasabi nga nila, di ba, dapat justice is blind, di ba? Yung nakapiring yung mata ng ating hustisya at dapat ang timbang patas. Pero sa katotohanan, siyempre hindi nangyayari yan. Dahil nga siyempre, yung iba ay kakilala o kaibigan. Pangalawa, yung iba natatakot. Yung iba naman, pangatlo, nabibili o nabibigyan ng pabor. So yun ang mga dahilan kaya hindi nagiging patas ang hustisya. Yun ang katotohanan na nangyayari sa ating lipunan. Hindi lang naman sa Pilipinas, kahit din naman sa ibang bayan. Kaya lang sa ibang bayan, so, mas mga progresibong lugar katulad ng Singapore, saka Japan, medyo mas maganda yung kanilang timbang, no? Hindi masyado tagilid. Dito talaga medyo malaki yung tagilid kung medyo nakaupo yung iyong kalaban, no? Kasi siyempre meron siyang hindi lamang kapangyarihan, may impluwensya siya at pwede niyang takutin at pwede rin niyang suhulan o pwede niyang bayaran. So ganun na nangyayari kaya nga marami sa ating mga kababayan na nawawalan na rin ng tiwala minsan sa ating pamahalaan at sa ating justice system. Yun ang naging problema sa ating bayan. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, isinusulong namin talaga na tumaas ang edukasyon ng bawat tao para malaman nyo kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin. At malaman nyo kung sino yung mga dapat at hindi dapat na mamuno sa ating bayan para malaman natin at magkaroon tayo ng mas magandang kinabukasan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino para gumanda ang kanyang kinabukayan, gumanda ang inyong kanahanap buhay, at gumanda ang kinabukasan ng Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, marami tayong matututunan sa mga nangyaring kagusutan o pag-aaway sa lipunan na katulad nito kasi nga ang dapat nating ilagay sa ating kaisipan palagi, dapat maging mahinahon tayo sa ating pakikitungo sa ating mga kapwa at maging maingat tayo sa ating mga sinasabi at kung gusto natin magkaroon ng tamang hustisya, dapat ipaglaban natin sa tamang pamamaraan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.